Sorry. Andiyan na po pala kayo. So, ayan. At andito na naman ako para magluto ng tinolang. Wow! So, ngayon po, mag-start po akong magluto ng tinolang manok. Sino po ang mga nakatikim na ng tinolang manok? Taas ang paa! Char! Hindi. So, ayan nga po, medyo matagal-tagal ulit na hindi ako nakatikim ng tinolang manok. Gagawin ko po siya. So, ayan. Ito po ang kakailanganin natin sa ating kusina. Yung sando ko, excited na po siya. Okay, so, eto na. So, eto po ang ating unang ingredients. Sibuyas, onion, tsaka luya. Ano bang English ng luya? Oh my gosh. Ginger. And garlic. And lalagyan din po natin siya ng ground pepper, ground black pepper din. Nagamit po ako ng olive oil, then chicken. And, of course po, dahil wala po akong mga dahon-dahon dito, dahon ng malunggay, dahon ng sile, kaya ito po ang aking gagamitin. Nabili ko po siya sa Kroger, pero nakalimutan ko na po yung pangalan, kaya pasensyahan na po. Basta dahon po yan na pwedeng ilagay sa tinola. So, ayan, mag-start na po tayo. So, ayan, ready na po ang ating lutuan. Kaya, pwede, pag medyo mainit-init na po siya, pwede na po natin ilagay ang konting olive oil. Konti lang po, para hindi po sobrang mamantika yung ating tinola. Okay, then next po natin, ilalagay naman po natin yung, wait lang po ha, kasi. So, ayan po, ilalagay na po natin ang ating luya. Yung bawang ihuli po natin para hindi po siya masunog habang niluluto ang ibang ingredients. Kasi mas masarap yung bawang natin pagka medyo hindi siya sunog. Bubuksan po natin yung kasi maamoy para mawala yung amoy ng ating. Next is yung ating sibuyas or onion. Gumamit po ako ng onion leaves kasi parang mas bet ko po siya. Tsaka maiba naman. Then, lagay na po natin ang ating garlic. Ayan. So, ayan na. Nagsama-sama na sila. Halo-halo na sila. So, ilagay na rin po natin ang ating chicken. Tensya na po sa usok. Ayan na. Niluluto na ang ating manok. Ayan. So, ayan, hahayaan po muna natin siyang mag-boil dyan, magkaroon ng juicy niya para po lutuin yung sarili niya dyan. Kasi, sabi nga nila, lulutuin siya ng sariling mantika niya. Baboy pala yun. Okay, sige po. At, balikan po natin siya after a minutes. So, ayan, lalagyan na po natin siya ng water. 1 cup of water. And half of cup of water. Mas masarap po siya pag masabaw. Kasi yun po talaga yung kailangan ko ngayon. Kasi super lamig dito. So, ayan po. Kumukulo na siya. Nagbo-boiled na po siya. So, habang nagbo-boiled na po siya, lagyan na po natin siya ng salt. Then, dahil hindi pa po ako kontento sa chicken lang na yan, lalagyan ko pa rin po siya ng chicken cubes. Wow! Okay? Matunaw ka dyan. Asan na siya?
lalagyan na rin po natin siya ng black pepper. Kasi wala po akong sili, kaya lalagyan ko na lang po siya ng black pepper para may anghang-anghang naman po kahit kaunti. Okay? So, antayin na lang po natin ulit siyang lumambot. Antayin na lang po natin lumambot ang ating chicken. Then, lagay na po natin ang last na ingredients, ang dahon. So, ayan po. Ready na po siya. At pang malambot na, lagay na po natin ang ating mga dahon-dahon para po maluto na rin siya. Ayan siya. Gulay is life. Okay, so wait na lang po natin. Mga 5 minutes. No, mga 3 minutes lang po siguro yan. Or a second lang. At ayan na po ang ating tinola. Ayan, umuusok-usok pa po siya. So, excited na po akong kainin siya. Ayan, with rice. Heart shape po siya. Kasi malapit ng ating Valentine's. Ciao! With Coca-Cola and water. So, let's eat na po! So, ayan, ready na po akong lumafang. Titikman na po natin ang ating tinolang manok. Nakakatakam naman siya. Tikman po natin yung sabaw. Mainit. Oh my gosh. Nakuha ko po. Wow! Ang ginagawa ko po, yung sabaw, nilalagay ko sa kanin ko. Wala lang. Iba ang luto ni Inday. Ngayon ko lang po ulit siya niluto. So, ayan po, guys. Hanggang dito na lang po muna ako. Kasi kailangan ko pong mag-concentrate na kumain. Okay po, so salamat po sa panonood ng aking vlog ngayon. At sana po patuloy nyo pong supportahan at hindi po kayo magsawa. And sana mag-comment po kayo kung may mga comment kayo sa aking tinola. And please subscribe. Click the red button, the bell po, so that manonotify po kayo kung may mga panibago po akong vlog. Hanggang sa muli po nating pagkikita. Maraming salamat. Bye-bye.